Panibagong umaga na naman mga lalab. Ayan. Happy Sunday everyone. Ayan. Mag-give tayo ng tubig mga lalab kasi painumin natin yung may tao dun sa dulo mga lalab. Pinapainom niya yung kanyang mga alaga. Napakaganda ng sinag ng araw. Ayan. Thanks God. Ayan. Napakaganda ng panahon mga lalab. Yung mais ng kapitbahay namin mga lalab. Ayan. May mga bunga na. Sunod na buwan yan mga lalab, malalaki na yan. Dahil tanghali ng mga lalab, wala pa rin tayong maisip kung anong uulamin. Si Papa kasi wala, si Mama, relaxing, ayan. So ngayon mga lalab, tingnan natin sa ref kung anong pwedeng maluto mga lalab. Tingnan natin. Meron kami dito mga lalab, hotdog, saka yung bologna. Siguro mga lalab, ito na lang. Ito na lang mga lalab yung ating lutuin ngayon. Ay, nagsikalsikan. Ayan naman, luto na po yung ating chicken bologna. Ayan mga lalab, medyo sunog na yung kawali ko mga lalab kasi pinagprituan ko ng bologna. Nagpalipad pala yung mga bata ng saranggola dahil napakalakas ng hangin. Wow. Nagchichismisan na mga kambing mga lalab. Wala. Laking manok mga lalabo. Wow. Sipag, wawalis. At andyan yung alaga naming dalawa. At yung makulit kong anak na si Aliyah. Gabi na naman mga lalab. Ayan, nag-isip na naman tayo kung ano na naman yung ulamin. So, ayan mga lalab, nakasaing na tayo mga lalab dahil gabi na. Ginabi na pala si mama mga lalab, ayan. Kung kailan gabi na, saka bumili lang isda. Marating ng mga lalab ni Papa. Yun lang po, thank you for watching, bye-bye.